tayong may store dito. Napakadali lang po itong concept. Ito po ay walang power. Napakadali lang po. So, watch guys. Guys, ito po yung fuse. Ang fuse ng rice cooker. Tingnan natin kung buo. Ito po yung tester na ginawa ko. Open siya guys. Ito yung cordon. Punta siya sa fuse. So, putol po yung fuse niya. Po yung fuse niya. Ito nyo ba? Malabo. Ito po yung ipapalit natin.
Pagkatapos po, kailangan po natin siyang hinahin. Nililiya ko lang po yung contact. Ito po yung contact. Yan, nakikita niyo po ba yan? Okay na po, napalitan na po natin siya ng fuse. Pwede po natin siyang testurin gamit ito DIY tester. Check na po natin ito. Yun. Ano ba?
guys, makikita nyo pa yan pag umilaw. Yun. Yun siya. Tapos, so, paano nyo malalaman kung umiinit siya? So, itong screw na to, ilalagay mo to sa gitna. Okay. Tapos, ididiin mo siya. Tapos, ida-down mo. Pagkatapos po niyan, papakaramdaman nyo po yung init. Pero hindi nyo siya hahawakan. So guys, ayan, lumiinit na po siya. Pag binitawan po natin to, babalik po siya sa cook. Warm. Cook and warm. So, okay. Ayan, pwede nyo na po siyang pugutin. Mainit na po siya. Huwag niyo po siyang hawakan kasi po, mainit na po yan. So guys, thank you po. God bless po sa inyo. Sana may natutunan po kayo sa pag-ayos ng rice cooker.